everyone, this is Ruales. Welcome and welcome back to my channel. And if you are new here, I am making sewing and DIY fashions here on YouTube. So make sure you subscribe and hit the notification bell for more upcoming videos. And for today's video, ay napag-isipan ko na i-recycle yung mga bagay na nakatambak lang sa box ko kasi usually kapag gumagawa ako ng mga DIYs, may mga tira-tira pang tela at syempre ako nanghihinayang din na itapon kasi para sa akin, as much as you can make something new from that scratch, gagawin ko talaga as much as I can na kaya ko pa. Kasi sayang din naman na matatapon lang kung pwede mo pa ba namang mapagperahan or else na magamit mo siya in other ways. So sa ngayon, napag-isipan ko na gagawa ng isang DIY patchwork top from scratch sa mga tela na to na gagamitin natin. So if you're really interested about this video, just keep on watching.